Chef! Welcome back to Chef Baz. At ngayon ay magluluto tayo ng Tofu Bicol Express. At ito ang mga ingredients na ating gagamitin. 3 pieces onion, 6 cloves garlic, 1 piece bell pepper, 6 pieces siling haba, 3 pieces red chili, ginger, bagoong, pork cube, coconut milk, tofu, fish sauce, seasoning, and salt and pepper to taste. Ang una natin gagawin ay hiwain ng mga sangkap na ating igigisa. Ang una ay ang bell pepper, ang mga garlic, ang ginger, ang siling haba, at ang siling pula. Pati na rin ang mga sibuyas. Pagkatapos ay hiwain na rin natin ang ating mga tofu ng pa-cube. Ito na rin ang magsisilbing karne natin para tipid ang ating ulam. At kapag nahiwa na, maaari na natin itong timplahan batay sa ating panlasa. Ang ginawa ni Chef Bads ay nilagay niya ng paminta at ng asin. At kapag natimplahan mo na ay maaari mo nang halu-haluin para magdikit ang lasa sa tofu. Ngayon naman ay magpapainit tayo ng ating kawali. Lagyan ng 2 to 3 cups of oil ang ating kawali at hintayin itong uminit para dito magprito ng ating mga tofu. Spring, baka naman. At kapag mainit na ang ating mantika, maaari na natin ilagay ang ating mga tofu. Ang ginawa ni Chef Baz ay kalahati lamang para hindi puno ang kanyang kawali kapag nagpiprito. Halu-haluin ito para hindi magdikit at hintayin ulit maging golden brown ang kulay. Mga 10 minuto ay okay na. At kapag golden brown na ang kulay, maaari mo itong hanguin. Chef Bads, pwede na siguro yung pangalawang batch. Ayan, ilalagay na ni Chef Bads. Halu-haluin ulit ito para hindi magdikit-dikit at maghintay ulit ng 10 minuto o hanggang maging golden brown ang kulay. Ngayon naman ay magpapainit tayo ng mantika. Maglagay lamang ng 2 to 3 tablespoons of oil. At kapag mainit na ang mantika, maaari na natin ilagay ang ating garlic. Halu-haluin lamang ito para hindi magdikit-dikit o masunog. At hintayin ang pagiging golden brown na kulay. At kapag nag-golden brown na ang kulay, pwede na natin isunod ang sibuyas. Halu-haluin din ito. Isunod na natin ang ating mga ginger. Ilagay na natin ang ating mga bell pepper. At ang hindi mawawala sa Bicol Express ay ang siling haba. Naaanghangan ka na ba? Meron pa.
ilalagay natin ang ating siling pula. Halo-haloin lamang ito hanggang sa maluto. Maglalagay din tayo ng pork cube. At ngayon, ilalagay na natin ang ating gata sa unang piga. Halu-haluin lamang ito para maluto. Hintayin lamang itong kumulo. At kapag gumulo ng ating gata, maaari na natin itong timplahan. Maglagay lamang ng 2 to 3 tablespoons of bagoong. Haluin ito hanggang sa maluto ang bagoong. Ngayon naman ay pwede na tayong magtimpla ng ating Tofu Bicol Express. Ilagay na ngayon ang iyong seasoning. Ang asin, tikman lamang kung maalat na iyong timpla. Ilagay na rin ang patis. Halu-haluin lamang ito at lutuin sa loob ng 3 hanggang 5 minuto. At ito na ang pinakahihintay natin. Ilalagay na ngayon natin ang ating nalutong tofu. At wow! Luto na ang Tofu Bicol Express ni Chef Bads. Maaari mo rin itong subukan dahil masarap na